Ingnan kasi jam-jam. Abi niya nga pagsakit mo anak sa dito. Dili pinaka na. Ayo kayo na ang pagsakit niyo. Sakit ka ay mo na dili iya. Kulang pa jam. Kulang pa. Ito na ako siya. Nihilak mo siya. Ito kini sakit. Pati gini siya sakto. Nihilak naman siya. Pero kung kulang pa jam. Hindi na. Kaya pagi kayo mo din naman tumihilak. Oh, di ba ito? Pa-story ko siya. Oh. Sana. Si Mana? Hindi ko na nalipid. Ito, liquid. Ito, sinilan ako. Hindi ko na pag-liquid para anak dito yan. Ay, saan? Ganito po. Kita dia. Khusus naman na yung bata. Sus na. Lutusin, pagkapon. Sus na di. Ano to? Kapan na nito? Ano niya? Ito siya niya. Ang abis yung matris na to siya. Wala mumukan. Ano bukat? Ano paling kamutan nila? Doktor natin? Biyaya siya. Siya niya. Pero kuskus na daw yung bata. Gabi-gabi mo mga tutunya doon yung nasutunya. Ito ngayon, siguro na siya pagkita. Hindi yan, pwede ka ang matris. Sa ilalong ba ito? Wala ba diri sa katulog-tubang na matris. Tuwabig sa ilalong ka nag-aan na. Bumili matris. Hindi na yung pagsunod sa bata. Kaya sa dara mo, kung nanak yung anak bukan, ang kakapusaan mo, anong resita? Abli. Abli na siya sa kapikir. Ang iyak, inutin ng kasukod sa tuji. Nay, kung diba doon na nabisian nila. Yung uban, yung uban ko. Uman. Sian lagi tak kan dugong jago saya cakap. Dari sugaan ni ba? Hayang tu. So, kapag ito lang ang anak na mo, nagbati ko. Ang anak na. Malapit ng lumabas yung baby. Si Si Kapayan. Puntahan lang. Ay, nala lagi na ay. Alay raman siyang dagan ay. Primero pa, lugay pa na isa pa. Ang pagsugod na may magdugay. Abin niya galing, sakit kayo, kabayers. Sakit kayo. Pertigil sakit kayo kabayers. Oo. Naglalim ba kita? Sakit kayo kabayers. Mga anak.
akong nanganak. Kanawa ang ano, mama. Kasi mama, oh. Grabe si mama, git. Grabe si mama. Itong nasa labas, oh. Tingnan natin. Butang tong bagyo nila ni. Butang itong bag, isulot. Isulot itong bag. Pa. Simuko na na ba? Hello mga kabayers, mga suki. Oh, kanang ano, anak ko, nanganak na. Nagbati na. Mga Ay, kabayers. sa mo ba sayaw? Tararara. Tango. Bogi. Agwanta na ako bisag kung sa kalison. Ayun lang yung ate. Ay ko piyong ko mga kuan. Ay, ayun tulog ay. Ay tulog. Ayun yung ate. Ayun piyong ate. Lain niya ate, oh. Wala yung mga fans sa mga watcher. Nakita niyo kabayers, tanaw, nanganak na si Ma'am taga Libuna. Yes. Ay, yan ang ginipang. Ang iyang kabat, wala pa, gabati pa ako. Ako pang gihawinan. Hi! Kodi. Aray. Isayaw to. Taas na kina ko ibutang i-upload. I-upload yan ito. Para makita niya ba? I-upload kung manak na. Oo, pohon. Iko sa mabi. Hello kabayers. Buat ka sa takaron, wala sa tayo biyaheron kay na may kuan. Kasi ikuan siya yung kuan Emergency nga yung panganak. yung vlog ba? Kanang kon drawing nun? Papoy ka. Diba kung mabuto ang pamagigod mo kayo bunot na naman siya. Sunsun na. Wala siya. Ibubok na yung sabi ko. Okay na kayo. Munang pagawa sa tulong sa'yo. Thank you, Lord. Uling may Thank you, bata. Lord. Thank you, Lord. Kasi video pa May excitement naman rin Kaya pag video pa, makita na to silang dua pa. Ha? Okay na pag video pa, makita na to silang dua pa.